bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Na-fall ako sa best friend ko. Hi, DJ Rocky. Gusto kong ibahagi sa inyo ang kwento ng aking buhay at ng aking best friend. Itago mo ko sa pangalang Stephen mula sa City of Love, Iloilo. At ito ang aking secret file. Itago natin sa pangalang Grace ang aking best friend. Hindi naman sa pagmamayabang. Pero ang sabi nila, mabait daw ako. Joker din. Ang best friend ko namang si Grace ay maganda. Matangos ang ilong at maganda ang hubog ng katawan. Kaya hindi nakapagtataka na maraming nahuhumaling sa kanyang angking ganda. Second year high school pa lang kami, ay magkaibigan na kami. Open si Grace sa lahat ng mga pangyayari sa buhay niya. Ganon din naman ako sa kanya. Lagi kaming magkasama sa school. At sa tuwing magkasama kami, masayang masaya kami. Minsan, may mga pagkakataon na nagtatampo siya sa akin. Kapag hindi ako nakapasok ng school o hindi ko nagawa ang mga project o mga assignment ko, hindi niya ako pinapansin. Bilang best friend, nalaman ko na rin kung paano mawala ang tampo niya sa akin. Dahil sa mga hirit, banat o joke ko sa kanya, natatawa siya. Then ilang years ang lumipas. Pakiramdam ko, nahuhulog na ako sa kanya. Mahal ko na siya. Totoo ang sabi nila na hindi malabong, hindi mahulog ang loob mo sa best friend mo. Nung araw, na naramdaman ko yun. Agad-agad ay parang gusto ko nang sabihin ang tunay kong nararamdaman. Hindi ko nga lang alam kung papaano. Natatakot lang ako noon na baka pag sinabi ko sa kanya, ay ayaw niya na sa akin. O baka layuan niya ako. Pero ganito ang nangyari. Niyaya ako ni Grace na mag-lunch sa kantina. May gusto raw siyang sabihin sa akin na dapat kong malaman. So kumain kami sa kantin sa school. Maya-maya pa, ipinagtapat niya na sa akin na may boyfriend na raw siya. Nagulat ako sa sinabi ni Grace dahil wala naman akong nababalitaan o wala naman siyang sinasabi o kinukwento at wala rin naman akong nakikita na manliligaw niya sa school. Kami naman ang laging magkasama. Na kahit tapos na ang klase namin, ako pa mismong naghahatid sa kanya sa jeep pauwi sa kanila. Tapos sasabihin niya sa akin na may boyfriend na siya. Nakapagtataka.
Maya-maya pa ay tinanong ako ni Grace kung bakit hindi ako masaya para sa kanya na may boyfriend siya. Ang sagot ko, masaya ako pero nagulat lang ako kasi wala naman ako nakikitang manliligaw sa'yo dito sa school. Sino at taga saan ba ang nagiging boyfriend mo? Tanong ko sa kanya. Deep inside, ang lungkot-lungkot ko. Pero syempre dahil matalik ko siyang kaibigan, tinago ko ang nararamdaman ko na lang para sa kanya. Pinakilala ako ni Grace sa boyfriend niya na taga-ibang school din. Same pa rin naman ang samahan namin ni Grace, walang pagbabago. Yun lang, nakapaggagala sila sa mall ng boyfriend niya. Niyayaya niya akong sumama sa kanila. Pero ako na yung humihindi. Dahil hindi naman ako pwedeng laging kasama sa kanila. Basta ang sabi ko lang, kapag may free time siya, tawagan niya ako. Hanggang sa graduate kami ng high school. Tinanong ako ni Grace kung anong kurso ang kukunin ko. Gusto niya na iisang school pa rin kami magkolehiyo. Sinabi ko'y computer science. Pero iba pa rin pala ang gusto ni Grace. Nag-take siya ng hotel, restaurant, and management course. Pero, gusto niya nga. Nasa loob lang kami ng isang school. Kahit magkaiba ang kurso namin. Kung ano kami nung high school, ganun ka rin kami. Hanggang sa tumungtong kami ng kolehiyo. Lagi kaming magkasama sa school. Yung mga nagiging kaklase namin, tinatanong kung mag-boyfriend o mag-girlfriend daw kami. Pero para sa akin, hanggang doon na lang siguro yun. Hindi na pwedeng lumalim pa ang turingan namin. Dahil may boyfriend siya. Nire-respeto ko yun. Never ko ring siniraan ang boyfriend ni Grace sa kanya. Then dumating ang ilang taon. Natigil ako sa pag-aaral. Nagkaroon ng pamilya namin ng financial problem. Hindi kinaya ng mga magulang ko na mapag-aral kaming magkakapatid. Kaya't nagdesisyon ako na lumuwas ng Maynila, tumira sa tiyuhin ko at magtrabaho sa isang mall. Nang makaipon ako para sa pag-aaral, ay umuwi ako sa amin. Nabalitaan ko sa mga kaibigan namin na si Grace pala ay lumuwas ng Maynila sa kadahilan ng nalaman nito na ang kanyang boyfriend pala ay may bisyo. Gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, umiinom at sugarol. Hiniwalayan niya ito. Nang malaman ko yun, nalungkot ako para sa aking best friend. Wala akong number para matawagan o makausap siya. Hindi pa kasi uso ang Facebook, Messenger o Instagram. Nung panahong yun. Friendster pa lang. That was back in 2001. Mabait naman ang panahon dahil nagkita kami ng pinsan niya sa isang mall. Dito niya ikinuwento sa akin ang lahat-lahat. At ibinigay niya sa akin ang number ni Grace. Tawagan ko raw ang number na yon. Walang pag-aalinlangan kung tinawagan yun. Sumagot si Grace. Nag-usap kami at kinuwento niya lahat ng nangyari sa kanya. Tinanong niya ako kung bakit daw ako umalis at hindi nagpaalam sa kanya. Bakit ko raw siya pinabayaan? Bakit daw kung kailan kailangan niya ako wala ako sa tabi niya? Sabi ko nagkaroon lang ako ng problema, kaya hindi ko sinasadya. Doon ko na sinasabi na tumigil kasi ako sa pag-aaral. Nag-ipon ako para makabalik sa pag-aaral.
Hanggang sa dumating yung time na sinabi ko na ang tunay na nararamdaman ko sa best friend kong si Grace. Sinagot ako ni Grace at sa panahong yun ang saya-saya ko. Sa paglipas ng marami pang taon, kahit magkalayo kaming dalawa dahil sa Maynila siya nagpatuloy ng pag-aaral at ako na may dito sa Iloilo, marami na kaming binuong plano sa buhay. Unang nakapagtapos si Grace sa pag-aaral bilang BS HRM. Kinuha siya ng kanyang tita na nakatira at nagtatrabaho rin sa Italy. Namasukan siya sa Italy bilang receptionist sa isang hotel. Noon lagi kaming magkausap sa phone. Hanggang sa umabot ng 1 taon. Nahihirapan na siyang makatanggap ng tawag. Minsan hindi ko rin makontak ang number niya. Araw-araw ay sinusubukan kong tawagan ang numero niya. Pero wala eh. Lumipas pa ang 1 taon, nag-antay ako at pinanghawakan ko pa rin ang mga pangarap namin na nabuo. Hanggang sa isang araw, nabalitaan ko na lang na nakauwi na pala siya. 1 taon nang nakalipas, hindi ko lang alam. Ang masakit, nalaman ko na nabuntis pala siya ng katrabaho niya. Kaya siya umuwi ng Pinas. At ang masaklap dito, hindi pinanagutan ng katrabaho niyang bata. Nalaman ko yun dahil nagkita sila ng kapatid ko sa Maynila na doon nakatira. Nang malaman ko yun, para akong baliw. Mula noon, kinalimutan ko si Grace. Sinubukan kong kalimutan ang nakaraan. Hanggang sa nagkaasawa ako at nabigyan ng 2 anak. Masaya na ako sa kung anong meron ako ngayon at ito ang magkaroon ng masayang pamilya. Ngunit isang araw, sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkita kami ni Grace sa mall na pinagtatrabahuhan ko. Isa akong sales support staff sa shop ng mga mobile na pinapasukan ko. May tumawag sa pangalan ko. At sa akin paglingon, ay si Grace pala iyon. Dali-dali siyang lumapit at niyakap ako ng mahigpit habang naiyak. Nagulat ako. Para bang gusto kong umiyak na rin nung panahong yun. Nagsabi siya sa akin na kauuwi lang daw niya mula Maynila. Kinuha niya ang address ko sa kapatid ko sa Maynila kung saan ako nagtatrabaho. At dahil nasa trabaho ako, hindi kami makapag-usap ng maayos. Nag-iwan siya sa akin ng room number niya sa isang hotel. Kung sakaling gusto ko raw magkita at magkausap kami, pumunta lang ako. Pumayag naman ako. Pagkatapos ng trabaho ko ay pinuntahan ko siya sa hotel. Hindi yun alam ng aking asawa. Pagkarating ko ng hotel ay kumatok ako at pinagbuksan ako ni Grace. Umupo ako sa upuan malapit sa kanyang higaan. Naghanda siya ng makakain at inumin. May kasama pang beer. Naligo muna siya dahil galing siya sa biyahe. Paglabas ni Grace sa CR, ay nakasuot na siya ng sexing shorts, maiksing damit pang itaas. Normal naman sa akin yun dahil mag-best friend kami noon pa lang at wala namang mali siya yun sa akin. Lumapit siya at nagulat ako sa ginawa niya. Hinalikan niya ako sa labi. Saka niya sinabi sa akin mahal na mahal niya pa rin ako. Hinubad niya ang damit niyang pang itaas. Pinigilan ko siya. Pinasuot ko sa kanyang damit niya. Sinabi ko sa kanya ang tunay kong pakay at kung bakit ako pumunta sa hotel. Para sa closure. Tapusin kung ano man ang meron kami. Ipaniwanag ko sa kanya na ako'y may asawa at 2 anak na. Kasal ako. Dito na tumulo ang luha ko. Umiyak na rin si Grace.
Sinabi ko sa kanya na mahal kita. Alam mo yan noon pa man. Lahat ng pangarap natin noon, isinakripisyo ko para sa atin pero iniwan mo ko sa ere. Hanggang pangarap lang yun. At yun ang natutunan ko. Kung tayo man noon ay naging pangarap lang lahat ng yun. At kung anumang meron sa atin ngayon, dapat maging masaya tayo. Masaya na ako sa kung anong meron ako ngayon, Grace. Hindi man tayo naging para sa isa't isa, sana mahanap mo rin ang taong masihigit pa sa pagmamahal na binibigay ko sa iyo noon. Alam kong makakahanap ka rin ng taong magpapasaya sa buhay mo. Higit pa sa ibinibigay ko, kasi masaya na ako sa kung anong meron ako ngayon. Hanggang best friend na lang tayo. DJ Rocky, masaya na ako ngayon. Kasama ang aking asawa at mga anak. Ang best friend kong si Grace ay nagkaroon na rin ng bagong partner sa buhay na tanggap at tanggap ang kanyang anak. May sarili na rin silang business at ako na may tuloy sa laban para sa kinabukasan ng aking pamilya. Nagkaka-messagean pa rin kami, nagkukumustahan. At minsan ay pinakilala ko na rin siya sa aking mga anak at sa aking mahal na asawa. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. God bless and more power. Muli, ako si Stephen mula sa City of Love ng Iloilo. Solid supporter ng Love Radio. Ito ang aking secret file.